Happy morning, everyone. Time check, it's 4:45 and we're ready. We're ready to hike. Happy morning lang. Do you want to know? Hi, happy morning lang. Morning. Happy morning, Dakwari Kian, eh? Happy morning. Wala siya kuyog, ba't siya gnaw? Kasagawa, pabot na tayo ng Vilma. Magmotor unta ta. Ito gamitin unta si Red. Kanya, gauwan man. Gabi eh. So, magmaroon na lang ta. So dark outside. And we're here sa Cambaog waiting for Jens Abastas. Hayaga, oy. Hayaga, time check, It's late. 5:10. 5:10 already. Ito na ko, Marilo. Ito lang ko paabot nito eh. Ika lang paabot niya. Isa siyang bulsa rin. Welcome to Sitio Cambaog. Ya! Nakatila Gina! Ha? Di maklaro ay ha? Oo, nangat to. At nagbutik kap eh? Yes, hi, daga. Mukha pitas labing ko. Ayaw lang ay magdukka niya ka. Uy, asa day si Happy morning! New member of the group. Sexy pa kayo. Abi na ako na pila ka sexy ro adlaw, napag na labaw. Salamat. Sabo anak mo. Oo. Wala lagi sila sa dito aning wing. Wala may klaro ning lakawa good. Gawan din niya mo. Sabon lang at tulad tong. Wala gidi ay. Wala ka feel gid ko sa situation. Nga naman. Bilong gawan uwan, sige ko matamat na kasi excited. Happy morning, agi lang. Ya mas ako excited ba na lang kami ni Mama V. Yeah. First one up. Without mask. Hi, happy morning. Morning. See, naputol ako mask. Sa kabukalutok balis. Ngeno. Yenong lang. Somebody. Para sa. First one up. Without mask. Hi, happy morning. Morning. See, naputol ako mask. Here we are sa bridge sa Campo. Hinay mo nagkalak kami. Kaisa ha? Ano kaisa ha? Ano daw sa ni? Kahit sa uwat sa buliha. Kaya ibot pa. Hi. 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 Welcome Sitio Kalombangan. Nami sa Sitio. Hello, maglakaw ni sa fog. Nami sa Cabo 5. Yes. Hello, ka nice. Hello, ang fago. Hi, mapas na balik na sila. Hello, look. Nice. Hello, look. Naba ka rin, oh. Nga walking. Nag-walk ka? Kasi kani mo? Ah, okay.
Jubi, jubi, jubi. Aha. See? Sa simple nga word na jubi, nakakanta namin. Hindi naman sa GM kahapon, mag-bike. Yung mga classmates sad. Happy morning! Kailangan ako mag-bike kaya nga to ano Yung lesson mag-bike. ng good kay karon pa naman imong exert talaga effort sa Ah. mabugo sa mga butang steady lang. Ah. Wala binagwapat ha, di ka lang mag-effort, di ba ya? Ah. Woo! Ako ba siya, ma'am, sure ka, ma'am? Kuya, yagi sa kagwapa, no? Ay, Diyos ka, halo, no? Yan, tingin, ufag, eh, malipay ko. Ay, di ko zoom in, di man tamis. Nice. I-picture na dire, be. Ano na? Sa sleeping dinosaur. See, may balik dito. Uchay puol, no? May puol. Yang head. The head, the eye. Pitik. Ay, pili ko pitik, ne? Yung father dinosaur agabantay. Where? Yan na doon na magbus. Likin ka na ko, eh. Ano? Here we are at Camp 5 singing do a dee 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 dum dee dee dum. Look good. You'll find you. Ano ko na ito bangga? Likin. Ay. No replay man. Replay man. Hala, dila ko darita. Ano tanga? Yes, fresh morning. Fresh. Huwag ko na rin. Fresh morning. Fresh morning. Happy morning. Yeah, fresh. Ako happy. Pantay mo. Ay, Diyos ko. Ay, pambata. Lagi. Happy morning lang ga. Happy morning. May saglaw sa kang mata. First morning. Fresh morning. Gawin na kayo na ba? First morning. Yan na dyan ko nga. Na mag-hug. Tanang, okay, ano na, ano. Na-stress ko sa eskwelahan. Sa paperwork. Daghan kayo pagtabuon ba? Bukod. Amay karon kina okay na ko karon adlaw. Okay. Aw lagi katong na. Bugod niya mo ari. Kuan ka to na kanang na-stress ka to samto. So dahay ko may daw ginahuna ba. Happy morning. Napog ni ra ko kunak. Pog ni ko masayaw. Bata pa di maningkod na. Okay naman kay di naman pasa ato ang kuan. Ala na ko lakad ka na. Ate baligya pa sa tugman. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. At last, naabot kami sa Camp 5 sa Sleeping Dinosaur. Pwede siya mo si Sleeping Dinosaur, ha? Ato, Beauty dinosaur ni. ato na nga. Ano? Ngon tigil taay. Dali ay. Grente pa kasi ang mama. Okay, padung na mi uli. Walang kami ni pahuway kay mga. Yes. Among mga singot. Wow! Padiwatan. Mo bonok no, bisig nga nilang kasimpol. Pero gwapo. Dala klaro. Ha? Dali ah, dyan ka. Ay, Diyos ko.
Hi! Wala na may uli kay mukha pa may batchoy. Yes. The very main Di ko. purpose. Oh. Ano man? Yeah. Ito mo, baboy ito. Baboy mo, batchoy mo. Oh, baboy. Diyan, sa among walking. And then, namin diri sa ilang batchoy ayan. Walking, then eating. Hi! Hi, Daniela! Hi! Ikaw ang batchoy yan, no? Ano man? Panagkaon ang mga tridor. Wala kong mga 145. Wow! Napuna anong kanto? Wala ba ko? Kaya doon na yung singot. Muna ganahan nila, niya kung malakaw siya, magakon siya food ug water para sa dog. Pet lover kayo. Hi! Ah, katunay, hi! Ay, Diyos ko. See? Siksihan yung mga ko eh. Lagi. Siksi kay kanak mo rin manglingig ang mga tao, no? Gusto ko na design din na. Hindi sa kapalit anan na kay palit sa palit sa para masiksi sa tao. Hindi ka na. Okay niya po eh. Ay, really? Bugay na kanima. Oh, kahit tarong. Ay, oh, basa na kaya kong ulo mo, sa akong naligo. And we are home. Okay, limpyuhan tika before kumalakaw. Niya akong ba na diri, kami ga-hike ni. Ha? Bike po siya, exercise. Happy morning! Happy morning! Wow! Bisyoso. Wala kisingot. Sige, kay maglimpyos ako sa cage ni Slappy. Once again, time check. It's 11:45. Nata sa school karon. It's Saturday, by the way. Nata sa school karon kay nag-photoshoot ta padayon sa ato ang mga completers. So, busy pa lang ito na picture-picture. So, nirest ako kay puti inita sa gawas eh. So, muna na itong attire karon. Wala lingkod ko. Nasa ni Sabak ba yan? Sabak din siya. Diba? She's very beautiful. Mo gini siya. Basta, lingkod ko. Mupasabak dayon ni mama. Bye for now. It's 12:05. Dudok ka. Gutom na ko. Huwag mo na yung bisyo. Gaya na, galingkod ko. Nisabak. Karoon sa nihigda ko. Nisabak ang gaya ko na. Yan na siya ka-confident. Sige. Tuusaw ka diyo. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know